So, para sa akin, kung nasa barangay ka, kapatid, nagtitinda ka, kahit anong tinitinda mo, ang presyo natin, dapat barangay level pa din. Okay? Alright, so usapang negosyong barangay tayo. Dahil alam nyo, ngayong panahon ng pandemic, marami na talagang gustong magnegosyo. Okay? At pangalawa, ang gusto nilang negosyo, hindi na sila lalayo sa bahay nila, dyan na lang sa barangay nila. Kasi iwas renta tayo, iwas other expenses. Okay? Pero paano nga ba ang tamang technique, approach sa iyong negosyong sari-sari sa barangay? Let's go! Let's go! Gilivers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go. Alright, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. Okay? Negosyong sari-sari. So, isa yan sa ating mga YouTube channels na bagong-bago, nandiyan lang sa paligid ng channel. Please subscribe. Alright? So, pag nagpa-vlog po ako dyan, nagpupunta ako sa mga barangay. So, yun talaga ang gustong-gusto kong gawin. Kaya nagkaroon ako ng channel na gano'n. I want to do that as how I started during the time 4 years back sa aking channel. Di ba naalala nyo, nagpupunta ako sa sari-sari store, bigasan, at iba't ibang lugar. Di ba? I enjoyed doing that, kaya ayaw ko siyang alisin, kaya nagtayo ako ng channel ko. Okay? So, sa aking paglalakad, nitong last 2 weeks, nakabuo ako ng tamang konsepto. Okay? Paano technique sa iyong negosyo, sa iyong barangay. Okay? So, una-una, ano ba yung mga negosyong pumapatok sa barangay? So yan, di ba yan yung ating ito yung mga nakita ko. So unang-una dyan, siyempre, nandiyan pa rin sari-sari store, may bigasan tayo nakita, lomi, yellow one, ito yung mga bago natin nakita, yellow, nagtinda ng yellow, beef pares, nasa barangay na, di ba? Ano-ano pa ba yung nakita natin? Ayun, ito nga pala, may listahan ako. Pizza, di ba? Pizza, nasa barangay na. Milk tea, nasa barangay na. So, yan yung mga bago kong nakita negosyo na nasa barangay. Okay, nakakatuwa kasi, alam mo yon yung mga panindang sa bayan lang natin nakikita na natin sa barangay. So, congrats sa mga naglakas loob na magnegosyo ng ganyan. Okay? So, yan yung mga nasa barangay na ngayon. So, unang-una, ano nga ba ang approach sa presyo? Okay? So, para sa akin, kung nasa barangay ka, kapatid, nagtitinda ka, kahit anong tinitinda mo, ang presyo natin, dapat barangay level pa din. Okay? Kasi hindi tayo dapat lumayo sa ating client, customer, bumibili. Sino nga ba sila? Hindi natin dapat kalimutan yan. So alam naman natin, pag nasa barangay, may mga pera din na may mga yan. Kaya lang budgeted. So, tsaka yung mentality na, hindi ako gagasong malaki ng merienda, nasa barangay ako, di ba? Pero pag nagpunta city yan, kahit 100, 200, bibili niya. Yung nga minsan nakakapagtaka, di ba? Pag nasa city ka, bibili ka 160 na milk tea. Pero pag barangay, ayaw mo, gusto mo 30 lang, di ba? Ba't ganon? Unfair, di ba? Kaya nga dapat, lumevel tayo sa presyong pang barangay lang. Okay? So, kagaya ng milk tea, alam ko, ang pinakamahal niya ng binenta, 35 or 40 pesos. So, huwag kang dapat lalampas sa meriendahan kung ikaw yung nasa barangay ng 40 pesos. Okay? 40 pesos. So, pwedeng 10, 20, basta ganun lang. Di ba? Para lahat ng magkakamag-anak sa bahay na yon, kung bibili, lahat pwedeng bumili. At mas mabili tinda mo. Di ba? Mas maraming kita, mas maraming tubo. Alright? So, yung una. Pangalawa po, ayan. So, dapat mas madaming paninda mo sa meal. Kasi sa barangay po, siyempre ang priority na mga nasa barangay, yung pangkain nila. So, dapat ang focus ng paninda mo, kung nagtitinda ka ng mga pagkain, yung related sa ilulutong ulam. So, pwedeng ulam mismo, di ba? O pansahog sa ulam, kanin, pang-almusal, mga ganon. So, more on, alam mo, yung pag binili nila yung 100 nila, pag pinakawalan yan, ang number 1 na kasama na dapat dyan, may pang-ulam na sila.
Lagi mong isipin, pang-ulam, di ba? Pang-ulam. Ito ba bibili nila pang-ulam? Kung hindi ito pang-ulam, ganitong presyo, baka hindi nila bilhin. Okay, alam mo, nagtitinda ka ng mga dessert, medyo 60 pesos, 150. Eh, syempre, hindi naman bibili niya kasi nag-ulam nga sila ng 80 or 100 pesos, di ba? Tapos magdi-dessert sila ng 100 plus. So, ganon, okay? So, related, dapat sa ulam ang mga priority. Alright? So, pangatlo po, yan. So, pangatlo na naobserbahan ko sa aking paglalakbay, okay? Dapat merong maliliit na dagdag income. Kagaya po yung isa sa pinuntahan natin kay Ma'am Criselda, alam nyo ba ang kita niya is 13,000 a day. Imagine, a day At isa sa mga pandagdag niya po, piso net. So, maglagay ka ng, alam ba, meron kang karinderya, sari-sari store, bigasan, maglagay ka ng piso net. Kumakausap lang ata nun, tapos idinalalagay lang nila, tapos hati kayo sa income, di ba? Kung baka 50 ka araw-araw na additional o 100, di ba? That's something, di ba? Piso net, ano pa? Coffee bendo, mga pandagdag, ano pa? Ice candy, ice cream. Meron pa ako nakita, jelly ace, coffee jelly, di ba? So, mga pandagdag, sabi mo na lang sa bawat dinagdag mong yan. Kung meron ka 100, 200, dagdag kita sa negosyo mo, pambayad mo ng kuryente. Okay? So, approve. Kung ikaw may negosyo, mag-isip ka pa, ano pa yung dadagdag ko dito na meron akong income na 100, 200 additional. Okay? Next po, number 4 na dapat nating isipin kung tayo magninegosyo sa barangay is, eto po, ang konsepto mo o ang method mo, ang type of business mo po is B2C, business to consumer. Okay? So, madalang po yung business to business. Malibang online yan, meron kang mga reseller, di ba? Pero we're talking about traditional business. So, business to consumer. So, that means, ang negosyo mo, ang kinikater niya, yung mga consumer, end user. Alright? So, kung ganon, ang dapat mong mga item ay good for consumer. So, dapat na mas maliliit ang mga tinda mo, mas okay. Mas, alimbawa, 10 grams, 25 grams. Alimbawa, kape, mas maganda ang 10 grams, 25 grams. Sa mga sukal naman, mas maganda siguro yung 1/4. Mga ganon, tigwa 1/4. Sa bigas naman, mas maganda siguro kung nakaripak na yung 2 kilos, 3 kilos, something like that. Kasi yung maliliit na size, maliliit na pack, okay? Kasi nga, ang gagamit, consumer. Not for hindi nila ibebenta yan. Madalang yung ganon, okay? And last po, number 5, ang negosyo mo dapat sa barangay, kahit sabi mo lang nasa barangay lang yan, dapat may konsepto. So, yung pinuntahan ko po si Ma'am Amek, ang concept niya, luto mo, paano ba kasi? Luto mo, order mo, luto ko. Yun. Order mo, luto ko. Di ba maganda pakinggan? Order ko, luluto. Order mo, luluto ako. Di ba at least maganda yung konsepto? Di ba? So, mag-isip ka rin ng konsepto. Yan ang ilagay mo sa harap ng tindahan mo o kung meron kang Facebook o ipagkalat mo na etong tindahan ko, may concept ako. Di ba? Isn't that amazing na meron kang concept? So, pinag-uusapan din siya. Di ba? Nakaka-create ka din ng attention. Na-intriga din yung ibang tao. Di ba? Alright? Okay, so, Gilibers, ilan lang yan sa mga basic tips ko para sa mga may negosyong sari-sari sa iyong barangay. Okay? So, sana nakatulong po ang aking vlog. Okay? Alright? So, sa mga wala pa negosyo sa barangay, mag-try na kayo para at least may additional source of income ang pamilya. Okay? Mas maganda kung madagdagan ng 200, 300 ang income mo every day. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula nating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go. Gilibers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And, of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go!